Malamig na ang simoy ng hangin. Di na rin masyadong umuulan. Ilang tulog na lang at Pasko na. Pero di lang Christmas season ang December. Para sa riders, it's also the start of the season of long rides. At isa sa mga paboritong rides ng mga taga-Manila, walang iba kundi ang Ilocos, lalong-lalo na sa UNESCO World Heritage Site na Vigan. Prof, napapansin mo ba ang hangin? Malamig na ang simoy ng hangin. Alam mo, Diba? tama yan. And napapansin ko na rin yung mga children selling lanterns on the street at naalala ko yung child in the manger as he sleeps. Mismo, Christmas time na. And when December comes, Ride season na. Saan tayo mag-ride, Paolo? Saan? aba, pupunta tayo sa isang long ride. Long ride? Saan? Saan yung long ride na yan? Gusto ko yan. Pupunta tayo sa Vigan, Ilocos Sur. Vegan. Gusto ko yan, vegan. Cobblestone streets, Spanish-era houses, Bantay Bell Tower, empanada. Gusto ko yan! Mismo! At hindi lang yan ang espesyal sa ating episode. Meron din tayong kakaibang bike na i-feature. Prof, mahilig ka ba sa Formula 1? Alam mo ba yun? Oo, Formula 1. Alam ko yan. Yan yung gatas na binibigay sa mga bagong panganak na sanggol. Hindi, Prof. Ibang Formula 1 yan. Ang Formula 1 na sinasabi ko, F1. F1 Racing. Dahil ang bike na i-feature natin ay nakatalo ng F1 at hindi lang yun, pati F16. Tinalo. Niloloko mo na ako. Hindi na totoo yan. Anong motor ang makakatalo sa isang jet fighter na F-16 tsaka isang super race car na Formula 1 race car? Maliban na lang kung ang pinag-uusapan nating motor ay ang Kawasaki Ninja H2R! Yan mismo! Kakaiba tong bike na to. At dahil espesyal ang bike na ito, espesyal din ang ating guest. We have with us the Wheeltech Superbike racer, Rainiel Resuelo, to help us test this bike. O kaya, kita nyo naman, jam-packed ang episode natin dito sa Ride Mo To, the show for riders and soon-to-be riders. Ano bang inaantay natin? Let's ride na! Alright, bikes like these are not meant for newbies or even intermediate riders. Bikes like these are meant to be ridden responsibly by expert-level riders. At meron tayong expert na kasama ngayon. Walang iba kundi ang two-time Philippine Superbike champion, Rainiel Resuelo. Rainiel! Hello. Thanks for coming in. I'm sure sa mga sumusunod sa Philippine Superbike, kilala ka na. But let's talk about where your love affair with motorcycles began. Saan ba nag-umpisa ang riding mo? Nagsimula akong karera sa mga underbone and scooter. Okay, pero before that, at what age ka ba nag-umpisa? Nagsimula akong magmotor ng 13 years old. Alright. Papunta sa farm namin sa Laguna. Tapos ganun lang kasi wala pa namang lisensya nung time na yun. Tapos nauso yung mga street racing before. So nakapanood kami and buti na lang sinerte ako na nung dinala ko yung magulang ko sa racetrack. Nung araw na yun walang na-aksidente. Okay. Tapos So, doon na, sumuporta. nakumbinsi ko na sila na mas okay na sa racetrack kumarera. Although hindi lang basta-basta pinapasok ang pangangarera, you need the proper training, the proper background. Saan ba dapat nag-uumpisa ang isang karirista? For people who are saying, idol ko yan si Rainiel what route should they take? Paano ba dapat ang proper progress ng isang karirista? Ako, ma-advise ko na magsimula kayo sa racetrack kasi at least safe environment. Walang tatawid, walang ibang sasakyan, may mangyari sa'yo, ikaw lang yun nandun. Tapos, syempre, with proper gears. Okay. Well, obviously, pag sinabing karera, dapat yung pinakamabilis na motor ang dala ko. But you can't obviously jump on a bike like this. It's for an expert. This much power comes with, or it requires a lot of training. So we're looking for an experienced rider like you to take on a beast like this para at least maikwento mo sa amin how it feels to ride with this much power. Ano ba ang, best feature when it comes to a bike like this? Ano yung dapat nating bantayan or what should we be aware of pag ganito kalaki ang dala mo? Ako, lagi kong inuunang tignan is yung tire condition, yung tire pressure, and obviously yung brakes.
All right, Rainiel's gonna suit up, put on his helmet and gloves, and head out onto the track. Ano guys? Let's ride na! This is the Kawasaki H2R, reputed to be the fastest production bike on the planet right now. How fast? Umabot lang naman ito sa 400 kilometers per hour during one test ride. Kung ihahambing sa superheroes ang superbike na ito, malamang ito si Son of Goku. Its supercharged 998cc engine can produce 310 horsepower. That's 156 Newton meters of torque. In one popular internet video, itinapat ang H2R sa ilang supercars, isang Formula 1 race car at isang F-16 jet fighter. Sa simula pa lang, umarangkada na agad ang H2R. Kahit ang jet fighter, iniwan ng H2R. Medyo nakahabol ang F1 race car, pero sa finish line, mas nauna pa rin ang superbike na ito. Marami ding high-tech features ang H2R. Meron itong cornering management, traction control, launch control mode, intelligent anti-lock braking systems, engine brake control, quick shifter na kayang mag-upshift at downshift, at Öhlins electric steering damper. Hindi pang newbie o pang intermediate rider ang bike na ito. A bike with this much power is meant to be ridden by most responsible experts. Amazing, Rainiel. Kakaiba. I mean, it is such an intimidating motorcycle. Ang laki niya, ang ingay niya. It feels like it is such a powerful bike. And it is actually one of the most powerful bikes out there. Almost 400 kilometers yata ang record or speed record nito. Hindi ko ma-imagine what it's like to ride. Ano ba ang pakiramdam when you sit on the H2R? Mararamdaman mo agad yung pagiging bulky niya. Okay. Kasi kung alam naman natin na isa lang siya sa mga motor na may supercharge. That's right. Kaya, Hindi mo talaga ma-deny. It's not a small bike, it's a very big bike. Oo. Pero how do you handle that bulk pagdating sa track? usually, same technique naman. Mag-a-adjust ka lang talaga dun sa wheelbase ng bike. Tulad nito dahil nagkikerry siya ng ganong kalakas na power. Talagang hinabaan nila yung wheelbase. Okay. para Anong mas ibig sabihin nun makontrol. when it comes to handling? Anong magiging resulta? Sa handling, mas mahirap siya ng iliko ng konti kumpara sa normal bikes. Alright. So kailangan medyo mas committed ka talaga when it comes to your cornering and you need to Yan. be able to handle the heft. Pagdating naman sa power, parang hindi ko ma-imagine how you control 300 plus horsepower. Yes, 300 horsepower. Obviously, konting pitik mo lang dyan. Wheel spin is gonna be very easy. Traction control. Ano ba ang mga electronics na onboard dyan na nakakatulong to control that power? Yun nga, kagandahan sa technology ngayon, tulad ng Kawasaki, in-offer na nila ngayon yung traction control. Right. Meron na rin quick shifter, mas madali na mag-cambio, hindi mo na kailangan gumamit pa ng clutch. Alright. When it comes to braking, it's a big, heavy bike. Kaya ba? Kaya ba? How do you modulate speed when you have a bike this big and this heavy with this much power? Yes, tulad nun, dahil sobrang advanced na nga din ng bike, meron na rin siyang ABS technology na makakatulong sa'yo na huwag mong malaki yung harap na gulong kahit gaano mo pa hawakan yung preno. Importante yan. When it comes to really pushing the bike, napipiga mo ba? Do we have enough, how do you call it, real estate here para masagad mo ang power ng H2R?
Hindi na. What's your record? What's the fastest you've ever gone? I know it's not all about top speed, pero ano ba ang natikman mo when it comes to speed on the H2R? 310, but not this racetrack. That is amazing. Ano ang pakiramdam ng 310 kilometers per hour? Iba siya eh. More on yung focus mo, iniisip mo kung pre-preno na ba ako. Okay, okay. And Kaya you have to ba? think, medyo kailangan, mabilis ka mag-isip niyan, ano? Oo, dahil syempre, yung kahit 0.5 na maling steer, talagang malayo na yung aabutin mo sa At yun ganung ang speed. sinasabi natin when we said bikes like these are definitely not meant for newbies or even intermediate riders. You need to be an expert level rider and you need to know how to control all the power that you have when it comes to the speed of or the speed this bike is capable of. Okay, Rainiel, pagdating naman sa suspension, obviously kailangan na maganda ang pagkaka-setup ng suspension mo to control a bike of this much power. How does it or what kind of adjustability does it have? Yun, tulad nitong suspension na to, meron na siyang preload, meron na siyang compression, meron na siyang rebound. Masiset mo na talaga kung paano mo yung preference gagamitin mo. yung bike. Pag-usapan natin, Rainiel, yung aero package niya. Kakaiba tong mga fins and aerofoils na nakikita natin dito. Ano ba talaga ang gamit niyan? Anong tulong niyan? Ang pinaka natutulong niya, dahil nga itong bike na to is, alam naman natin yung top speed is 400 km per hour. Kailangan talaga natin siya ma-push down sa track para magkaroon ng enough traction para Downforce makaliko and stability ng bike. Alright. Kung mapapansin nyo, kaya siya nilagyan ng ganyan, mag-a-add siya ng weight pero hindi tayo magdadagdag ng Ng bigat. mismo sa Oo, bike. alright. Okay, Kaya, so downforce lang yes, talaga. downforce lang. Sa diretso lang, dun lang natin talaga magagamit siya na hindi mahihirapan yung rider na mag-maneuver kahit Alright. may ganong weight. Could you take this out on the street? Magagamit mo ba siya sa kalye? Yung H2R version natin, hindi siya road legal. Okay. Pero meron tayong H2 Carbon na exactly the same platform, pero road legal siya, meaning may headlight, may signal light, Right. may taillights. So, yun yung magiging pwede natin gamitin sa So street. kung game ka na ilabas ang fastest production bike in the world right now, Yes. there's a street legal version. But for now, this was an amazing experience to watch you lang on the track. Rainiel, thank you so much for your feedback. Salamat. O ano, Prof? Ready ka na ba sa ating long ride? Oo, kita-kita mo naman eh. Game na ako. Pero teka, ano ba yung mga daladala mong yan? Mga bag, alam mo, yung vegan longganisa, sikat na sikat yun. Pupunuin ko to noon para pag-uwi natin. Good idea yan. Teka, pwede bang mahiram ang isang bag na to? Oo, sige. Pero pag pinunuwi ng kahit ano, akin na yun, pagbalik mo, walang bawian. Puro ka kalokohan, Prof eh. Di ka na nga, vegan! Let's go, let's go. Hello, good morning. It's 6 a.m. and we are almost ready to go. Nakikita mo yung mga kasama natin dyan. Ready na rin sila. Our small group heading out to Vegan. We are Nag-start riding kami for magtipon-tipon sa isang gas station bandang alas 6 ng umaga. Madaling araw pa at halatang kulang sa tulog ang mga riders. Pero excited ang lahat para sa long ride. At sinimulan na ang paglarga papunta sa isa sa pinakapaboritong destinations ng mga bikers sa Luzon. Ang UNESCO World Heritage Site na Vegan sa Ilocos Sur. For this ride, I chose the Suzuki V-Strom 1000, one of the most reliable adventure bikes on the market today. Iba talaga ang pakiramdam kapag nasa open road ka na on a motorcycle. Para kang lumilipad. Ang 5th Ilocos Sur Invitational Ride ay isang yearly event na dinadaluhan ng iba't ibang grupo ng riders. Mapa big bikes man o small displacement bikes, lahat welcome dito. Kaya di nakapagtataka na dinadayo ito ng dose-dosenang riders mula sa iba't ibang grupo. Matapos ang ilang oras na pagharurot sa highway, we made a short stop bandang Tarlac para magpahinga, magkwentuhan ukol sa ride at syempre kilatisin ang bikes na dala ng iba pang riders. After the expressways, nasa highways na kami ng Northern Luzon. Medyo mas matraffic kesa sa expressways pero okay lang naman. Kayang-kaya kasing mag-in and out sa traffic ng mga dala naming motor. At matapos ang ilang oras na riding, nasa isa sa mga landmarks na kami ng Ilocos Sur. Siyempre, selfie mode agad ang maraming riders dito. 5 years na since the first Ilocos Sur Invitational Ride at isa sa mga biker clubs na parating sumusuporta dito ay ang LERAP o ang Law Enforcement Riders Association of the Philippines.
Karamihan sa mga members ng LERAP ay mga pulis at sundalo. Sa Metro Manila pa lang, may 3,000 members na daw ang LERAP. At nagkikita-kita lang sila kapag may mga epic ride na tulad ng Ilocos Sur Invitational. Maganda ang event na to at maganda sa mga rider, mga nagkikita-kita. Parang reunion eh. Isa pang motorcycle club na pumunta dito ay ang Pinoy Ninja Club. Isang grupo na binubuo ng mga big bike enthusiasts at mga small displacement motorcycle riders. Para sa kanila, hindi kailangan na malaki ang bike mo para mag-enjoy ka sa ride. Pero syempre, iba pa rin ang forma ng big bikes. Ako, actually, nagsimula ako sa small bike. So, wave 110, and then natipuhan kong mag-mid bike, which is Z300, nawasak nga lang, pinalitan ko ng 650. Hindi po sa laki ng makina ang pagpatakbo natin. Ang importante is i-enjoy nyo ang takbo nyo. Ang Ilocos Sur Invitational Ride ay brainchild ng big bike enthusiast na si dating Congressman Ronald Singson. Ayon kay Singson, noong first year halos 500 lang ang umattend ng event na ito. Pero this year, umabot na raw sa 1,000 ang riders na sumali. Ang maganda rin nga nito, hindi nagkakakarerahan, hindi nagkakagulo, kanya-kanyang grupo na nagpunta dito. And masaya ako ngayon dahil napakadami ng mga participants na sumama ngayong taon na to. And hopefully, in the next few years, lalaki pa yung event natin na to. Ayon kay Singson, gaya ng maraming riders bago siya nag-big bike, nagsimula din siya sa small displacement bikes. Natigil siya for a few years sa riding pero bumalik din siya sa motor dahil ibang klase raw talaga ang pakiramdam ng two wheels. It's just such a pleasure to be riding on the road and focusing on what you're doing without thinking of anything else. It's like driving a car by yourself on the road and then you get to think. Ito naman, I get to focus. And I think yun yung nag-appeal sa akin. After a few selfies, it was time to ride again. A few throttle twists later, touchdown vegan na kami. Woo-hoo-hoo! After 450 kilometers, nandito na tayo sa Vigan. Marami tayong makikita, matitikman at ma-experience, kaya tara, dumala na tayo. Ibang klase talaga ang lugar na ito. Isa ang Vigan sa mga top tourist spots sa bansa dahil sa kanyang Spanish era vibe. Pag nandito ka, akala mo ay nahigop ka sa isang time machine at ibinalik sa panahon ng mga Kastila. Mula sa mga bahay na daang taon nang nakatayo, mga kalesa na paruot parito sa paghatid ng mga turista at mga cobblestone streets, Vigan is a testament to the rich Spanish heritage of the Ilocos region. Mayor, a little bit of a background. Bakit po ba napaka-rich in history ng Vigan? Siyempre, kami ang isa sa oldest cities in the country. We're actually the third oldest. First is Cebu, then Manila, then Vigan. And para kasi sa tao, para makita nila, masabi nila luma, is kailangan makita nila may mga lumang bahay. And we are very happy and we are very blessed na preserve yung mga bahay namin since the time of the Spanish period. In fact, preserved so well, declared UNESCO World Heritage Site. Hindi lang one building like some places, the entire town. Yeah. Di po ba? Kasi ang sa amin, the declare is the whole city. At hindi lang naman yung mga bahay kasi ang nagbibigay buhay sa city namin. It includes the people, it includes the tradition, it includes also the food. Right. So para sa amin, hindi lang we are not judged by just one house. We're actually judged by the whole city. And Vigan is actually vibrant because of that. Yun. What makes Vigan an ideal or Ilocos Sur an ideal place for motorcycle tourists or motorcycle riders to come? Siguro ang isang come-on para sa amin is para dito sa North, not just Vigan, not just Ilocos Sur, is yung kagandahan ng mga kalsada namin. Agree. Ang ganda ng ride namin, Mayor. So makikita nyo talaga maayos yung mga kalsada namin bago sa asfalto lahat. At makikita nyo talagang well-maintained tong mga to. Para naman sa amin sa Vigan, kaya gustong-gusto nila pupunta sa amin is, yun na nga, mababait ang mga tao, maganda puntahan, maganda tingnan, at the same time, tuwang-tuwa sila kasi masasarap yung mga pagkain. At at the same time, karamihan ng mga sites namin are actually free. Kaya pagpunta nila doon, kain sila, ikot sila sa mga historic sites, then they can actually go back to their places already. Sang-ayon dito si Francis Rivera, President ng Adventure Team Philippines. Para sa kanya, espesyal na riding destination ng Vigan. The mere fact that, as I said earlier, it's a very scenic place. You've got so much
places to visit, like you can go to the zoo, you can go to the beach, or even visit the different waterfalls around it. A lot of our members make it a point to come here because they don't get tired. There's always something new to visit. Ang ganda talaga dito sa Vigan. Kung history buff ka, matutuwa ka dito dahil karamihan ng mga lumang bahay sa Ilocos ay nandito. Si Prof kaya, sabi niya mamimili siya dito ng pasalubong. May mga nabili na kaya siyang vegan longganisa? Nandito tayo ngayon sa Calle Crisologo. Ito na siguro ang pinaka-heart o sentro ng Olds Vegan. Samantala, nag-enjoy naman ang ibang riders sa party na hinost ng Vegan May Music. Iba't ibang bikes at syempre camaraderie ng mga magkakabarkadang riders. The first time na I joined this 2 years ago, nagulat din ako sa support ng mga riders, bikers all over the country. So, masaya kasi it's a chance for bikers to have fun and be together, mingle. I am willing to ride all the way here to Ilocos Sur kahit na medyo malayo sa Vigan, pero it's worth the trip, sabi ko na. Masaya. Kasi masaya, iba yung riders madaling magkaintindihan kumbaga. Bukod sa mga old houses at Spanish-era vibes ng Vigan, may isa pang maipagmamalaki ang UNESCO World Heritage Site na ito. Andito tayo ngayon sa Plaza Salcedo sa may dancing fountain na mukhang kanina pa inaabangan ng mga locals at mga turista. Sulit na sulit naman talaga yung pag-antay nila kasi ang ganda ng fountain and light show na to. Tignan nyo. Mamimiss ko ang Vigan, pero ibig lang sabihin yan, kailangan kong bumalik dito next year. At syempre, mag-ride muli sa super gandang highways ng Norte. Naalala mo yung episode natin last week? Yes, of course. Last week, tinulungan mo ako bumili ng motor ko. At ang ganda ng napili mong motor, ha? Correct. Na-ride ko na siya na malayo, na-modify ko pa ng konti. Alam mo naman, Prof, modification. O, paano? Happy ka na? Very happy. As a matter of fact, I'm so happy. Gusto ko magpasalamat sa'yo. Mamaya, magkita tayo. Iti-treat kita to a picnic. Sisend ko sa'yo yung GPS coordinates kasi walang signages doon eh. Sisend ko sa'yo. Maganda. And hindi lang picnic. Activities. Uy, exciting. Ipadala mo sa akin ang coordinates at magkita-kita tayo doon. See you later. Sounds good. Paolo! Uy, Prof! Ang ganda dito. Okay, mas maganda dito. Tingnan mo yan. Ang lawak ng lake na to, Ang ganda. May dala ako pang fishing. Mag-fishing tayo dito. Yan ang gagawin natin mamaya. Gusto ko lang talaga magpasalamat sa'yo dahil tinulungan mo ako bumili ng motor. Kaya yun ang ginawa ko, kinausap ko yung... Teka. Ano yung dala mo na yan? Ito. Uy! Ito yung... Ingat. Paputok yan, Cinturón ni Judas. Talaga, delikado yan, Prof. Hindi naman. Hindi ganyan ang pagbitbit niya, na. Ingat. Safe yan. Basta wala tayong lighter o naman. Kasi mag-New Year na. Oh. At naisip ko na magpaputok. Siyempre, mas marami pa akong dala dun sa motor ko na tinulungan mo akong birin. May dala kang paputok sa motor mo? Oo. Iniwan mo doon sa init na to? Oo, okay lang yun. Teka, Walang teka, problema parang yun. okay ba yun? Oo, okay lang yun. Teka, tuturuan kita kung paano magsindi nito. Oh, ingat. Okay? Safely. Okay, kasi... Ingat ka dyan, Prof. Parang Parang basta ka lang eh. Huwag ka mag-alala. Kasi ito, may gunpowder sa loob, may wick, Ingat. tapos meron tayong Easy. lighter. Naku. Sisindihan natin Delikado ngayon. yan. Ingat, Tapos, ingat. Ano yun? Ano yun? Palagi ko yun yung... Yun ba yung... Oo. Prof, eto ba yung bago mong motor? Oo, ito yung binili natin, yung tinulungan mo. Sabi ko sa'yo, delikado yung ginawa mo. Nag-iwan ka ng paputok dyan sa init nito, tapos mainit pa yung motor. Delikado yun.
Palagay ko, tama ka nung sinabi mo sa akin na huwag gagawin yun dahil Huwag na eto huwag mo nga. talagang gagawin. Lakas pa man din doon, nagulat ako. Ay, kaya kayo, tingnan nyo to at tandaan nyo para hindi mangyari sa inyo. Mag-ingat pag nag-handle kayo ng mga paputok na to. Lalo na sa coming New Year. Safety first, mag-iingat lagi. Ikaw din, Paolo, para hindi mangyari to sa motor Kita mo. mo nga, takot na takot ako eh. Oo nga eh. Ay, well, sabi nga ng nanay ko, don't cry over spilled milk. So, since mukhang wala na tayong magagawa sa baby ko, gusto mo mag-fishing? Fishing na lang tayo. Okay lang yan, Prof. Marami pang motor sa mundo. She won't be your last. Grabe, Prof. Ang lungkot na nangyari dun sa motor mo. Pero at least nakapag-fishing tayo at may nahuli tayong fish. May sinabi ka ba? Hindi ko marinig dahil bigyan ako. Sabi ko masarap yung fish. Oo, masarap yung fish. Alam mo, mali talaga yung ginawa natin kanina. Sorry talaga doon. Kaya kayo, mga kaibigan, ingat sa paputok. Especially this coming New Year, okay? Huwag delikado yung mga gagawin. Ingat, stay safe lagi. Huwag kayong gagaya sa akin. Masarap nga yung isda. Mag-ingat ka, Prof. Hindi lang yung pandinig mo nawala eh. Pati motor mo nawala. Oo nga. O paano mga katropa, hanggang dito na lang ang final episode namin sa first season ng Ride Mo To. Pero abangan nyo ang unang episode ng Season 2 na parating na. Dito lang sa nag-iisang show for riders and soon to be riders, ang Ride Mo To! Let's ride na!